Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay, nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbak nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, sige na itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailian? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang Ang ating oras, alas 10:40 na. Good morning muli. At ito po ang ating usapang kongreso. Peter Mauawong Wasing. At siyempre, ang ating congressman ng Lone District of Baguio City, Congressman Marco. Good morning. Ay magandang umaga ka Peter at sa ating pong mga tagapakinig sa Z-Radio at tagapanood dito sa RNG na imbag agsapa kada kayo amin. Okay. At para sa inyo mga katanungan naman sa ating usapang kongreso, i-text mo lamang yan, 0999-3070649. Medyo nalolobat na po yung ating text line. So para sa meron akong isang numero dito, yung ating personal na number, pwede po kayong mag-text sa 0928-8511-600. Ulitin ko, 0928-8511-600. Okay. Congressman Marco, kamusta na kayo? Okay naman, medyo busy the whole week at patuloy pa rin yung pakikipag-ugnayan natin sa ating mga kababayan dito. At of course, meron din kaming committee meeting nitong nakarang araw, particularly yung committee namin on labor. Okay. Nagkaroon kami ng meeting doon and I had also a meeting with the Board of Teachers ng PRC, Professional Regulation Commission, kasi meron silang concern doon sa bill na i-file namin sa House at na-approve ito sa committee level. At yung bill na tinalakay sa Senado. And they have some concerns on that and napag-usapan namin at I stated my position on the issue that they're raising on this particular bill that is now pending in the Senate and at the same time sa House of Representatives. Okay. Ito yung Teacher Education Council na tinatayo namin to address yung pag-improve ng kalidad ng edukasyon hindi lamang sa elementarya pati na sa kolehiyo. Okay. So para sa mga viewers naman natin, kung kayo po may katanungan naman sa ating puting congressman, comment lamang po sa ating comment section. Tayo po yung napapanood sa RNG Luzon at doon sa mga ibang pages po kung saan nakashare po ito, sa Facebook, sa YouTube, sa Mountain View Cable TV, sa Tirad Pass Network. Yan. Yan, marami po yan. So, pwede po kayong doon manood, mag-comment po kayo doon. So, inuulit ko po yung ating text line, 0928-8511-600 at saka yung 0999-3070649. Kanya lang yung huli kong nabanggit, nakita ko, nalolobat na po. May mga text na pong nauna rito, Congressman. Yes, sige. Pwede na natin sagutin siguro yan para ma-address natin yung mga concerns o kaya mga tanong ng ating mga kababayan. Kanya lang sa nito sa Dilawan, sabi niya, galing kay 41. Hi, good morning po ka Peter. Bakit ang aga yatang rally ng mga Dilawan na naging lila? Bakit di sila sa Plaza Magdaos, hindi sa kalye? Nakakabala sila parang mga baliw na nagsasayo sa kalye na yan, sabi niya. Sir, liberal ba kayo? Hindi, Nationalista Party member ko. So hindi niyo pwedeng sagutin. hindi ako sasagot niya. Sila ang sasagot niya. I don't like to answer for anybody except for myself. Okay. Diba? Galing naman kay 62. Hi, good morning po. Congressman, kumusta po ang investigasyon po sa Kongreso po ukol sa Beneco? Okay, sir, dagdagan ko na rin. Nabalitaan po natin na bukod dito sa ating katanungan ng ating kababayan, nabalitaan din natin na nag-usap-usap yata kayong tatlo ni Attorney Marie Rafael at saka ni Engineer Mel Licumen. Yes, oo. Ano yung... Siguro bago natin isagutin yung tanong mo. Sige, sir. Gusto kong kung rewind natin ng konti. Kami nagkaroon ng
committee hearing sa tungkol sa Bineco issue. Okay. Kasi nagkaroon ng resolution ang isa sa mga congressmen na nag-represent yung tinatawag nilang power block. No, kasi ang nangyari, nag-issue ng order ang NEA na ang kanilang ini-endorse na general manager ay si Attorney Ana Marie Rafael. Okay. At samantalang naman itong board of directors ng cooperative ay si Engineer Mel Licoben. Okay. Okay. So nung kami nagkaroon ng hearing sa Committee on Energy, ako'y nagtanong doon at binasa ko yung resolution number 2017-35. Ito yung memorandum circular na inisyu ng National Electrification Administration na sinasabi doon na ang merong kapangyarihan na mag-appoint ng general manager ay ang electric cooperative o ang Bineco. So in that case, it's the board of directors of Bineco. Okay. Okay. At yun namang opisyal ng Department of o yung NEA, sinabi niya tama yon na ang mag-appoint ay dapat ang electric cooperative. Sabi ng NEA, yung isang opisyal doon ay Mrs. Name, but that is the position of the NEA during the committee hearing namin sa Department of Energy. Okay. Okay, however, ang naging desisyon nga ng NEA ay ito nga, si Attorney Rafael na nag-apply directly to NEA. Okay. Ang pinili nila, no? So ngayon, ang question dito talaga is who is the one responsible in appointing the general manager of an electric cooperative like Bineco? Okay. So this is now a question of law. Our cooperative here says, based on the memorandum 2017-35, ang mag-appoint ang electric cooperative. Samantalang naman itong NEA, ang sinasabi nila, hindi, may kapangyarihan ang National Electrification Administration. And this decision of them is based on the opinion expressed by the Office of the Government Corporate Council o yung tinatawag nating OGCC. Ito yung lawyer ng ng any government agency kabukaan ng NEA. Okay. So, because of this, pinalabas ng NEA yung desisyon, binigay sa Board of Directors ng to implement or to endorse. In-endorse nila yung decision nila, but the Bineco rejected yung endorsement ng NEA. Okay. Instead, ang cooperative natin dito, I think through the general manager, si Mel Licoben, nag-file siya ng petition sa korte, sa Court of Appeals. Okay. So now, that case is still pending. Ang question, who has the authority to appoint? Is it NEA or is it the Board of Directors of the cooperative? So ngayon yun pending. Ngayon, because of the rejection of the electric cooperative, ang ginawa ng NEA, sinuspindi nila yung 7 Board of Directors ng Bineco plus the general manager. Okay. Okay. Nung inisyo yung suspension order na yan, hindi tinanggap ng Board of Directors at ng Bineco. Okay. What they did instead is they post it in the bulletin board. Pinost ng NEA. Pinost ng NEA. Okay. Okay. Hindi naman sinunod ng Board of Directors, which is okay. Di ba? Yun ang kanilang paniniwala, no? So, ang nangyari dito, nagkaroon ng annual general membership meeting ang Bineco. Okay. And I was there and I reiterated my position that the one who has the power to appoint is the electric cooperative. Okay. And that is the Board of Directors of Bineco. During the AGMA. During the AGMA. Nandun tayo. Nandun din ang mayor natin. After I spoke, dumating si mayor, dumating si vice mayor. And all of us said that it should be the electric cooperative that has the power To appoint. to appoint. Okay. So yun ang nangyari. So nung Sunday, no, ang nag-opisina before Sunday sa Bineco ay si Mel Licoben, who is the recognized GM ng electric cooperative. Before nung Sunday. Before nung Sunday. Okay. So nung Sunday, ang nangyari, nag-issue ng order to enforce yung decision ng NEA. At kasama rito, inassign nila yung tinatawag nating supervising officer na galing sa NEA, si Attorney Omar Mayo. Okay. Kasama ngayon si Attorney Rafael
na pumunta sila sa Bineco. Ang nangyari dyan, pumunta sila doon madaling araw, no? Before 3 o'clock in the morning. Okay. So, they were able to, occupy the place kasi wala naman tao during that time. Yung mga gwardiya lang nandun. So, maraming question doon. 2 questions dyan. Number 1 is bakit sabi ng nabalita sa pahayagan, maraming mga pulis na kasama itong NEA at saka ni Atty. Rafael in enforcing yung desisyon ng NEA. So, ibig sabihin, nung madaling araw na yon, kasama na yung mga pulis? Kasama na yung mga pulis, no? Okay. Pangalawa, bakit madaling araw mo sasubmit yung order? Wala naman tao doon. Okay. Alam mo, ang ginawa ko without telling anybody, I called up the regional director of itong Procor. Ito yung command dito, yung Cordillera Command. Si General Ronald Lee. Yung umaga din na yon. Umagang yun. At siguro mga 7, kinawag ko, 6 o'clock. Medyo, siyempre umaga siguro, hindi pa nakabukas yung phone niya. So I called before 8 o'clock and I was able to talk to him. Okay. Sabi ko, General, ito nga, nabalita, napakadami daw ng mga pulis na kasama at armed pa sila. Tama yun, sabi niya, mga pulis yun. Mga pulis ko rito yan. Nag-request sa akin ng NEA na i-serve nila yung notice para masiguro na walang problema sa peace and order, kailangan nilang tulong ng pulis. Kaya ako yung nagpadala doon. Pero bakit naman napakadami yata ako? Totoo ba yun na more than 40? Hindi naman, sabi niya, overkill yun. Can you tell me kung ilan? Hindi niya binanggit sa akin yung number. But ang sinabi niya, sufficient lang to ensure na ma-deliver yung notice and at the same time ma-maintain yung peace and order dun sa situation, sa lugar na yan. Okay. Sabi ko, bakit naman madaling araw, 3:00? Oo. Mabuti na yung ganun, sabi niya, kasi mas sigurado tayo na walang tao, maiwasan natin yung possible na gulo na mangyayari. Kasi kung nandun lahat ang mga empleyado at mag-object sila, baka magkakaroon pa ng possibility na magkakaproblema. Yun ang sinabi niya sa akin. So, yun yung strategy ng kapulisan? Yun ang strategy nila, no? So, after that morning I called, after taking a bath, I went to see Bineco. I went there. Okay. Yung umaga na yun? Umaga na yun. Okay, I went there and nandun yung mga ibang customers ng Bineco, nagbabayad sila at saka mga kababayan natin, nakakilala naman natin dahil constituents natin, na nagsusumba sa Burnham Park, pumunta sila doon siguro to express their support to Melly Coben and the cooperative. Gusto nila magsumba. Gusto namin magsumba pero ayaw dito na magsumba kami. So kinausap ko, dumating naman si nasa entrance lumabas si Atty. Rafael at sabi ko, papagsumba na natin to. So, pinayagan, nagsumba sila dun sa isang side, dun sa harap. Kung nandito ka ngayon sa South Drive, di ba? Okay. Pwedeng on one side, basta walang obstruction. Then what I did is I went inside to look at the place. No, nakita ko merong mga empleyado doon. I don't know whether they are regular employees of Bineco or not, no? So, yun ang nakita ko. Yung ba, nagbabayad. Then I went inside, pinakita naman sa akin ni Atty. Rafael yung situation, then went to the second floor. Mukhang walang empleyado. Okay. So I asked, nung bumaba kami, merong mga ibang empleyado doon and I asked kung sila ba yung regular employees. Yung iba yata doon, mga former employees who retired and they were asked to help. Okay. So yun ang situation doon, no? So after talking with some of the people there, ako ay umalis and naisip ko siguro it's high time na kailangan mag-usap yung dalawang general managers. Si Melly Coben and at the same time si Ana Maria Rafaela. No? So I organized a meeting no, para magsimula sila kasi hindi pa daw sila nakakapag-usap. Pumayag naman yung dalawa. So hindi pa sila wala pang ganitong usapan na ginawa namin. Okay, so I called up Melly Coben. Sabi ko sa kanya, are you okay if mag-meet kayong dalawa, mag-usap kayo, huwag kayong magdalang abogado.
o anumang mga kasama, kayo lang dalawa at saka ako. So, tatlo lang kayo. Tatlo lang kami. So pumayag si Mel, pero ko-confirm niya muna sa akin after a while kasi he might consult first yung kanyang mga kasama. At saka si si Ana Marie, Attorney Ana Marie Rafael. Okay. Okay, so the following morning, Tuesday, kasi Monday yon, Tuesday, I set up a meeting. We had a breakfast meeting. Nag-usap sila. And they were Saan kayo thankful. nag-usap, sir? In one of the hotels here. Wag na natin bagitin siguro yung... Okay, sige. but it's a neutral place para walang ano. So, So, wala silang kasama nun? walang Okay, kasama. okay, Siguro sige. mayroon silang driver sa baba, but other than that, wala naman nung kami nandoon. So, open sila and they Anong were... araw to, sir? Tuesday? Tuesday. Oh, Okay. Tuesday. So they were happy that they had the opportunity to talk. Bagit nga nila, hindi pa sila nag-usap ng ganito na face-to-face na nag-usap sila siguro nung pumunta na sinerve yung notice but walang talagang communication. Okay. Okay, sabi ko, here, you'll just listen. Kayong dalawa, mag-usap kayo. At anong maganda para ma-address natin. Kasi ako, ang concern ko kako is to ensure, number one, hindi maapektuhan ang serbisyo ng Bineco. Pangalawa, yung ating mga customers ay patuloy na ma-enjoy nila yung nangyayari. Yung talagang walang brownout, walang problema ang Benguet Electric Cooperative. Okay. So yun ang pinaka-concern natin. So nag-usap sila, then wala naman kaming finally na pag-agreean. Nag-usap sila, nakikinig kayo? Nakikinig ako. At I laid prepared the opening statement. No? Sinabi ko na ang objective natin dito, hindi naman natin re-resolve ito. Kundi this will just be the beginning of your openness and discussion. At anong pwede niyong magawa para masiguro na walang problema sa Bineco. Okay. Okay, pinaliwanag ko rin sa kanila na itong case na ito ay pending sa korte. No, hindi tayo magdidesisyon dito o hindi ako pwedeng magdesisyon dito kasi wala akong karapatang magdesisyon dito. Okay. Oo. So, ano yung naging usapan, sir? Yung usapan, of course, yung isa doon, gusto na pending itong kaso sa korte, no? Kasi ang korte, matagal itong desisyon nito. Ang tanong dito, sino ba ang may karapatan o sinong may kapangyarihan, ang NEA ba o ang Bineco? Okay. Although ako, meron akong opinion na ang desisyon ko rito ay naniniwala ako na ang Bineco ang may kapangyarihan. No? So, However, dahil ito'y nasa korte na, iintayin yung desisyon. But in between, ngayon at saka yung bago magdesisyon, ano ba ang pwedeng gawin na ma-resolve itong ganitong situation? Parang impasse ito no? So, anong sabi ni Atty. Mel? Ay, Well, ni Engineer Mel? Well, of course, I understand the position of Engineer Mel Lucoben. Abang pending, siya muna. Habang nakapending yung kaso? Until the decision is made. Whatever the decision, he will respect it, which is a good position. Sabi ni Engineer Mel? Sabi ni Engineer Licoben. Okay. Of course, with the facial expression and statement ni Attorney Rafael, hindi siya pumapayag sa ganon. And ayaw niya na ganon? Ayaw niya ganon. Ano naman ang rason niya? Well, he applied. He was elected by NEA. And she believes that NEA has the power to appoint. Yun ang ano. Ako, tinanong ko pa sabi ko kay Attorney Rafael, would you consider kako na having an equivalent position or higher position dun sa position na inoccupy mo before you were selected by NEA to be the general manager of Bineco? Ibig sabihin nito, sir, tutulungan niyo sa ibang posisyon? Yes, oo. Ano sabi niya? Then keep the position ni Mel as general manager. Anong sabi niya? Medyo nag-smile lang siya. Hindi naman siya nag-object o nagsabing yes. Nag-smile lang? Oo. And I would surmise na if the office of the president will decide on this, palagay ko yun ang mangyayari. Di ba? So, maaaring mabigyan ng mas mataas na posisyon or equivalent doon sa... Si Atty. Marie Rafael sa gobyerno. Kasi ang position niya dati, Assistant Secretary of PCOO under Secretary Martin Andanar. Ito yung Philippine Presidential Communications Office. Hindi ba pwede, sir, na hindi ba napag-usapan doon, sir, na
Baka naman po pwedeng dalawa sila, yung isa assistant, yung isa GM. Yun nga, I mentioned that if they can be two in a box, Okay. two in a box, then very clear yung definition ng function. Kasi ayaw natin na nag-uuntugan yung decision making nila. Diba? Gusto natin na they sit in one box performing two separate functions, but when they make a decision, they can work together. Hindi posible daw yun. And if they do that, they have to consult with their group, no? So, walang option lang yon, but they don't preclude the possibility of meeting again. And sabi ko, while the case is being discussed in the courts, probably it's also good that you communicate with each other, no? Itong pag-uusap na ito, Sir Mark, before nung nung rally. Kasi rally yata habang Wednesday. nagmi-meeting kami sa baba, sinabi ni Mel na he wants to be sincere with us and honest. Sabi niya, itong oras na ito, they will march to Bineco Okay. and gain control again of Bineco. Yun ang sinabi niya, which is Habang kayo nag-uusap nun. habang kami nag-usap at habang kami nag-usap, narinig namin yung barrage na yung yung nagde-demo going to Benego. Bineco. Okay. It was very civil ang meeting namin. So, nung kayo sir nag-meet, na pinag-meet nyo yung dalawa na yun, okay naman ba yung usapan? Yeah, hindi, okay. hindi sila nagbangayan? No. I can see them. They're both professionals naman eh. Ganda lang pag-uusap. So, paano natapos sir yung pag-uusap ninyo? Well, yung naging resulta niyan? we basically agree to disagree. Yun. Walang I did not see any feeling of ill feeling ng bawat isa. It's just that trabaho lang ito. Yung isa, he applied, he was there for a long time. He served Bineco and he feels that he is qualified to do the job and he followed the process. Si Attorney Marie naman, he applied in good faith and she was elected. Yung gano'n eh. So sa tingin ko, naka-lessen ng burden internally ng bawat isa. So itong nangyari nung Tuesday na pagbalik ng mga empleyado, kasi nag-rally nga sila, pagbalik, nung nagpunta sila doon, lumayas naman yung grupo ni Attorney Rafael, umalis naman. I think so. I think after our meeting, siguro natapos kami, mga 9:10, 9:05 ng umaga. I think they went both to Bineco. After a while, siguro umalis yung si Attorney Rafael from Bineco. Okay. So, after that, sir, hindi na kayo muli nagkita? Hindi na muli kayo nag-usap na? No. I've not met with any of them. I never talked about it yung after that. But I'm working now with the Office of the President to ensure that this is going to be resolved on that level. Kasi kung hintayin natin yung decision ng korte, matagal to. Okay. Oo. So sana sir nga sana kasi ang ating mga consumers sinasabi nila na kung po pwede lang ang habang nakapending yung kaso sa korte si Engineer Mel muna. Yes, yun at ang kung ano man yung resulta nung sa korte, kung yun ang susundin. ano yung decision ng korte, susundin nung dalawang magkabilang panig. That evening I talked to one of the very close persons sa Office of the President and mentioned this problem to him. No? Binanggit ko yung situation and it's creating a problem within the city of Baguio and Benguet, and I asked him to help me in bring this matter to the Office of the President and address this problem. The following morning, I received a call from one of the undersecretaries of the Office of the President, who is basically handling this. Okay. No? And I brought the matter, discussed with her very exhaustively. She's an undersecretary naman, and she committed to me that she will discuss this with the other officer in Malacanang. And, from there, take action to ensure na ma-address itong problemang ito. Ang aking recommendation, Peter, just to be honest with our people here in the city of Baguio,
I want na Mel will keep the job, no, but at the same time we have to give na position kay Marie when basically the same position probably when she left the national government, being an assistant secretary of PCOO, or probably an equivalent position in other department sa national government. Wala ba nabanggit si Atty. Marie na pag-iisipan niya yung offer ninyo? Hindi, ang magdidesisyon dyan, hindi siya. Ang magdidesisyon dyan yung nasa Office of the President. Kasi kahit na gusto niya, kung hindi naman mabibigay sa kanya, kaya I brought the matter to the Office of the President na kailangan mabigyan siya ng equivalent position dun sa dating position niya or even higher. No? Kasi qualified naman siya doon, di ba? Oo. Oo. So, ang gusto niyo, sir, liwanagin lang natin, si Engineer Mel Licuben Will stay. Will stay Yes. as a GM ng Bineco. Yes. Tapos, itong si Atty. Marie, Yung position niya dati, pwede siyang ibigay sa kanya ulit. pwedeng balikan na lang yung kanyang posisyon dati. Or an equivalent position in different department of the national government. O kasi baka yung position niya doon na-fill upan na yon. So pwedeng an equivalent position in another department or even higher. Nung bang in-offer nyo kay Atty. Maria na sabi nyo nag-smile lang at Hindi naman nagbigay ng yes or no. Ano sa tingin nyo? Ano yung pagkaka-psychology Hindi, nyo basta sa kanya? in-offer siya ng Malacanang siguro, palagay ko tatanggapin yun. Sa palagay nyo Yes, tatanggapin? oo. Okay. So, pagka ganun, wala nang magiging problema. Yung nasa korte, Pwede lang yan. Wag na nating intindihin kung nangyari Pwede yun. lang i-withdraw yun. Di Oo. ba? Pwede rin yung suspension ma-lift ng NEA. Okay. Basta't merong imprimatur from the Office of the President, ito, resolve na ito ang gagawin natin. Okay. Oo. So, kung tatanggapin ni Atty. Marie yung posisyon ng babalik sa dati niyang posisyon o ka-level nung pagiging Bineco GM, kung tatanggapin niya yon, so wala nang problema. Wala nang problema. Yung i-final- We'll continue itong Bineco. Yung final ni Engineer Licuben na case, Pwedeng i-withdraw na yun. i-withdraw na lang Pwede yun. na yun. Oh, pwede na siguro yun. Kasi you don't need to wait for the decision kasi na-resolve na eh. Okay? So sa palagay ko ito yung magandang desisyon. Very pragmatic, no? We recognize again and kung kailangan ako ay gagawa ng batas para amendahan yung charter ng NEA just to make it clear na ang general manager ay ang may responsibilidad sa pag-appoint niyan o pag-terminate ay ang cooperative mismo. Ilalagay natin yan para it will not be subject to any interpretation. Okay. Oo. Sa pagbabalik nyo po sa kasi nakabakasyon kayo, sir. Hindi, pwede rin ako mag-file ngayon eh. Basta yan eh. Kahit na wala kami session, we can file bills and resolutions and conduct hearings. Yun ang ginagawa namin ngayon. Okay. Bago yung file na bill na yan, sir, pwede ba ninyong i-ano sa Kongreso na status quo na... Actually, yung Committee on Energy, yung dinecide, status quo dapat. Anong nangyari? Hindi sinunod ng NEA nga eh. Bakit naman, sir, hindi I do not know to them. According to them, there is no official, parang ganun ang sinabi nila, na communication attached to the petition presented by the Board of Directors or Attorney Licuben, Engineer Licuben, dun sa NEA when they answered yung complaint or the decision of the NEA. Yung sinasabi nyo, sir, na mag-file kayo ng bill para maging maliwanag na. Yes, mas maganda yun siguro. Baka naman pwede nyo nang gawin ngayon para sa susunod, okay nang Yeah, meron na tayong susunod. yes, kailangan natin yun. Pero gusto ko munang ma-resolve ito. And I want a solution that, that will recognize yung kapangyarihan ng electric cooperative na sila ang may desisyon nito at hindi ang NEA. Pangalawa, in fairness din naman kay Attorney Marie, siguro kailangan namang ibalik yung dati niyang posisyon or an equivalent position sa national government.
Di ba? Oh, maganda nga yung position niya dati. Kasi sinacrifice na rin yung position niya thinking na okay yung kanyang appointment, di ba? So para naman it's going to be good for the cooperative, at the same time konting consideration, di ba? O kaya sabihin na natin to be a little humane with attorney Rafael, siguro ito yung magandang approach. That is coming from me as a very pragmatic leader. Oo. Okay. Basahin ko lang itong mga text dito galing kay 105, Cap and Congressman. Agyaman kami kada kayong official dealing nga nakibiyang ti problema ti Beneco. Nawan kayo baka karkaro nga magulo kaasi ti consumers. Kunana ni 05. Yeah, oo. Talagang dapat yan we decide in favor of the consumer. Oo naman. Yeah, yun ang dapat kasi ang concern ko rito yung walang magiging epekto ito sa pagsiservisyo ng electric cooperative. Magandang patuloy ang magandang serbisyo. Okay. Galing naman ito kay 95, good day based on the qualification of the two applicants. Sino ba dapat ang maging GM? Kunana, how important is the qualification para sa isang posisyon? Kung bang wala kang qualification ay pwede po ba na matanggal ka rin sa trabaho? Pwede rin po bang i-file ang co-warranto para matanggal ang walang qualification sa isang posisyon? Okay. Ito naman ang sinasabi. Pwede yun. Kung hindi ka qualified at ikaw ay pinili, pwede ka mag-file ng co-warranto that from the very beginning, hindi qualified yung aplikante. At of course, justify yan. Matagal na naman proseso yan, no? Kasi ang question dito, hindi ko pa tinitingnan who is qualified and who is not qualified. Okay. The basic issue here is who has the power to appoint. The power to appoint is vested in the electric cooperative. So doon pa lang, no? Doon pa lang. Sir, ito bang kay Attorney Marie, Malacanang ba ang Hindi, ang nag-decide niya ng NEA. Hindi, ang ibig ko sabihin, sir, in-endorse ba ito ng Malacanang kay NEA? I do not know what is the issue behind this, no? But the mere fact that the decision has been made by NEA and they want to stand firm with their decision, no? Yun ang pinaka-issue. However, kung ang Malacanang ang magsasabi sa kanila na hindi, ito na lang gawin natin because DEA is reports to the Department of Energy at ang Department of Energy is under the Office of the President, talagang kailangan sundin nila kung anong desisyon sa taas. Okay. Ganun yun Oo. Tarong naman nito ni 139, Kap Apay ay na dating GMT Beneco. Yung dating GM po na naman natin nag-retire. Nag-retire tapos namatay. Oo, tapos namatay. So, yun yung dahilan kaya merong Yes, bakante. bakante at ito naman yung inuukupan ni Engineer Mel Licuben. Yes, si Mel Licuben was the Assistant General Manager before. Di ba? Tapos, nung nag-retire si Mr. Bersosa, he was designated by the board to be the OIC General Manager. Okay. Tapos, inopen nila yan, ang position. Nag-apply siya. He was found to be the best guy that can do the job. So, he was endorsed by the board. Ang pangalan niya, sinabit sa NEA for confirmation. Ngayon, ang NEA naman, tumanggap sila ng ibang nominee o ng application na ito nga si Attorney Ana Marie Rafael. Okay. Ngayon, nung natanggap nila yung application tsaka itong endorsement ng cooperative, anong nangyari? Ang pinili nila ay si Rafael. Tapos itong pangalan ni Rafael, binalik nila sa Beneco ng NEA for in-endorse nila para ang board ang mag-decide din. In-endorse lang nila
ang ginawa ng board ng Bineco ay they did not accept the endorsement. They reiterated yung kanilang decision, which is yung si Engineer Meli Coben as Bineco General Manager. Galing naman kay 5-3, po pwede bang maupo ang isang attorney na maging GM kung ayaw naman ng consumer? Yun nga ang issue dyan Oo. Ang maganda kasi dito sa atin, ang ating consumer during the annual general membership meeting confirmed yung decision ng board of directors ng Bineco. Which is normally the case, hindi ba? Pag ikaw ay cooperative, all decisions of the board should be confirmed by the membership during the annual general assembly. At yun nga ang ginawa. Okay. At yun ang panlaban ng board against the decision of NEA. Okay. Galing naman ito kay 02. Congressman and Cap, maayos naman po ang palakad ni GM Licuben. Bakit may pumasok na gustong palitan? Dapat hintayin na lang natin kung palpak si GM Licuben, saka natin palitan. Yun nga ang talagang ano dyan. I think by the overwhelming support of the employees, nagpapakita lang na maganda ang pagtatrabaho ni Engineer Mel Licuben. Okay. Kay 211 naman, good morning Captain Congressman. Paano naman kaya yung mga sinasabi nila na nawawalang data or files sa Bineco? Kailangan hanapin nila yon kung anong nangyari doon, kung bakit nawawala yung mga data. Ano kaya mga data yon? Okay. Yun nga ang nagiging problema because of this controversy. Nagkakaroon ng impasse. Yung isang grupo, basically small group yon, naniniwala na ang general manager ay yung inappoint ng NEA. Ito namang karamihan sa Bineco, including us, ito nga si Mel Licuben. Okay. Galing naman kay 64, Kunana, good morning ka ba, Sir Congressman? Bakit kasi nag-step down ba si Attorney Rafael sa dati niyang work? Why? Sabi niya, oo naman, nag-resign yata sir. Ano? Yeah, I think so. Oo. So, supposedly, oo. Kanya lang, nabanggit nyo kanina sir, may pag-asa pwedeng balikan. I think so. Basta't sinabi ng Office of the President, ito yung, kasi ang appointing authority, ang presidente. Ngayon, regardless of what is the decision in the Bineco case, pag sinabi ng presidente, ikaw gusto kitang maging cabinet undersecretary ko of so and so, anong gagawin mo ngayon? Tatanggapin mo yan bilang appointee ng Pangulo. Di ba? Oo naman. Yun ang inintay natin sana para maano natin, ma-reinforce natin yung ating desisyon na si Mel Licuben ang dapat nandyan. Okay. Ba't di na lang ako tulungan mo sir na maging undersecretary? Yeah, kung interesado ka mag-prepare ka ng personal data sheet mo, pwede nating i-submit yan. Hindi, okay na ako. Hindi, pwede naman dyan sa sa PCOO kasi nasa radyo ka. Marami silang position dyan. Oo. Okay, Rain Gayo is watching. Maraming salamat, Rain. Grace Ramos is watching. Thank you. Shirley Santos is watching. And sabi ni Shirley, good morning po Kap Peter and Congressman. Thumbs up to you both, sabi niya. Thank you very much. So, yun nga, kailangan maano naman natin to malalampasan natin yon. Ngayon ang umawak ngayon ng Bineco yung si Engineer Mel Licuben. Pati na yung sa board. Yung board 11 lang, divided pa sila. Pero mas malaki yung 7. Yun nga palang kuan, mga nasuspend bumalik din. Hindi nga nila recognize yung suspension so ibig sabihin hindi sila well, they believe that they are not suspended. But NEA believes that they are suspended. Okay, who is going to decide on this? That's another case. Oo, di ba? Yan. And wow, ang galing ni Congressman. Talagang ikaw magtataas ng kabanata ng Bineco po. Sabi ni Rain. Thank you very much, Rain. Kailangan natin to ma-resolve ito. And the only one probably that can address this is the Office of the President. Hindi ba doon sa nangyari nung Martes, hindi ba
Kasi may mga kababayan tayo na yung pag-alis ni Attorney Marie Rafael nung Tuesday ba yun? Yeah. Parang give up na. Parang ganun ba yun? Hindi, ang nabalitaan ko nga dyan nung before the return nung Monday yon, di ba? Nag-opisina sila outside of the Beneco building dyan sa South Drive. They have another office. Di ba? Oh. Baka meron silang ibang office ngayon. I do not know. Okay. Oo. So, lalo na ngayon, siguro, pwedeng virtual ang office. Oo. Kay Pauline, Ernie ba yun? Erie. Yes, yan ang congressman namin, sabi niya. At galing naman kay Randy Stanjan, ayaw naman ng tao kay attorney, kunana. Kay Dina Taguda, hello congressman, salute for your stand. Thank you. And kay Anthony Lorenzo, God bless po Congressman Mark. And kay Loribel Martin de la Cruz, hello ka Peter and Congressman Mark Go. Thank you. At magandang umaga sa inyo lahat. Thank you. Kay Josie Angel, Sir Capen, kung true po ba na naging politician daw po si Attorney Rafael? I think so. Doon sa kanilang probinsya sa Mountain Province. Naging mayor. Yata. I'm not privy to that, no? Kay Ray Capitis, God bless Congressman, sabi niya. Okay? Thank you very much sa mga nasa Facebook yan, yung kanilang comments. Thank you very much. At umasa po kayo na patuloy po nating susubaybayan ito at sana yung mga effort natin ay magiging matagumpay para po masolve na itong impasse na ito na nangyayari dyan sa Beneco. Okay. Continue the good work, Engineer Licoben at yung ating mga kasama sa Beneco. Yung presidente nila dyan sa labor union, si Jefford. Okay ka na, magpalakas ka lalo. Thank you. Kasi tinamaan yata, no? Okay na siya. Okay na siya. Good morning, Captain. Kung pwede po bang mag-avail po ng tupad kasi wala pa pong budget ang DSWD this quarter po. Okay, kung hindi pa siya nagtupad during the last 6 months, pwede siyang mag-apply sa office. Sa opisina. Sa opisina natin, pumunta siya. Basta't hindi pa siya nakapagtupad in the last 6 months. Okay. Good morning po. Open po bang Maharlika branch payment po sana? Salamat po. Ang pagkakalong ko po bukas. Okay. Galing naman kay 922, ag-elect kit di sir, tadata yung consumer tagpili ti GM. Doon kasi sa pagpili ng GM, hindi election eh. Ang election kasi directly by the voters doon sa iba't ibang distrito eh. No, yung directors. At yung directors, because they're elected by the people, they're the ones choosing. So theoretically, through representative democracy, ang nag-a-appoint dyan o nang pumipili ay ang members din, member consumers. Okay. Good morning to both of you, sirs. Congressman Go, thank you for you are there to resolve the problem of Beneco. God bless you. Yes, palagay ko magtatagumpay tayo dito. Yung kausap ko sa Malacanang, sa Office of the President, si isang USEC dyan, nag-commit sa akin that they will discuss this. And hopefully by next week, magkakaroon tayo na sagot dyan. Okay. Di-discuss sila with the Executive Secretary at saka yung iba pang mga opisyal sa Malacanang. And recommend to the President for the final resolution of this. Kasi kung hindi natin gagawin ito, matagal ang korte. Abutin tayo ng... Siyam-siyam. Oo. Baka 3 taon. Baka more kasi matagal yan eh. Re-resolve sa Court of Appeals tapos pupunta sa Supreme Court. Kasi pala, no? yung ganun eh. Oo. Kasi this is a question of law. Where's the power? Is it Beneco or is it NEA? Okay. Yun lang ang tanong dyan eh. So yung nabanggit nyo na bill, sir, kanina na ayusin yung... yes, oo. Para maliwanag na. Ilalagay ko sa ito lang. Kasi ang kasing NEA as supervisory function over all electric cooperatives. Pag sinabi natin supervisory, sir, ano? Yun nga, to see to it na functional yung electric cooperative. Nagdi-deliver ng kalidad na kuryente. Wala silang pero maliwanag na ang power to appoint is the BOD. Okay. Except in cases na hindi sinusunod yung proseso. Sinusunod naman nasunod naman lahat yan Ayun. Ngayon, yung question of who is qualified, that will be the second question. But we have to resolve first who has the power. Okay. Okay.
Galing kay 95 Good Day, bakit kasi sa NEA nag-apply si Atty. Marie? Di ba dapat nasa Beneco siya muna nag-apply at in-endorse ng board yung napili nila na GM for confirmation by the NEA? Tama yon. I think I agree with the texter. Why he has to apply sa NEA? Why not with the board of directors of the electric cooperative? Okay. Oh. At may kadugtong pa, sabi niya parang si Atty. Mayo nagbigay ng gulo sa Beneco. Well, si Atty. Mayo, yan ang kanilang ano tawag dyan? Supervising officer na pinadala ng NEA. Bakit hindi niyo sinama sa naging meeting niyo si Atty. Mayo, sir? Hindi naman, wala namang ano yan eh. Okay. Tagasunod lang yun. Okay. Inutos siya ng Board of Administrators na pumunta rito, iserve yung notice at siya ang mag-supervise kasi 7 yung directors na nasuspindi. Okay. So kailangan ma-supervise nila yan. Ngayon, normally kasi ang sinusupervise nila dapat yung mga naluluging mga cooperative. No? Hindi nakaka-deliver ng kanilang charter to provide quality electricity sa isang distrito o sa isang probinsya. Ba't di niyo ako tinext nga pala, sir? Para nag-breakfast ako. Sana sumama ka no, para ikaw nang mamalita rito. Hindi, ano yun. Ako rin, sabi ko, tayo lang 3. Walang magdadala tayong media or abogado or alalay or Basta COS. Kami lang, para masabi nila yung kanilang gusto sabihin. Yun. Oo. Galing naman kay 38 yan ng congressman na dapat tumagal sa posisyon. Di ba pwede na siya ang forever nating congressman? Pwede daw ba na kayo na yung forever na congressman? Hindi pwede sa batasyon. Hindi pwede. Oo, kawawa naman ang pamilya natin pag forever tayo. Okay. Oo. And ito, yung ating kapartner naman tuwing Friday sa ating usapang legal, si Councilor Lulu Tabanda. Si Councilor Lulu. Nakikinig siya ngayon. Sabi niya, the proposal of Congressman Go is a win-win solution. We support this from Lulu Tabanda, Kunana. Basta the welfare of the consumers should be always be the main consideration. Oo, alam mo, si Councilor Luto Banda, isa sa pinakamagaling na councilors natin yan. Oo. Dapat mataas ng position yan sa city natin. Baka... Ako'y naniniwala na magiging number 1 councilor yan si Councilor Tabanda nitong susunod na eleksyon. Baka hinihintay na matapos yung term niya para tumaas. Pwede rin siyang maging congresswoman ng Baguio. Wala pa yatang naging congresswoman, ano? Dito wala pa. Wala pa akong natatandaan Okay. Thank you, Councilor Lulu. Saludo din ako sa iyo sa iyong galing at tapat sa pagsisilbi sa ating lungsod ng Baguio. Kay 139 naman, Capcan Congressman, inyabati dating posisyon ni Atty. Rafael. Ang pagkakalam ko, Assistant Secretary. Assistant Secretary ng PCOO. Ito yung Presidential Communications Office under Secretary Martin Andanar. Kasama dito. Malaki ang sahod ng secretary, di ba? Malaki rin. Hindi ko alam yung exact na sweldo, pero alamin ko yun para kung ikaw ay interesadong maging ASEC. Sabi naman ni Trinay na salamat po sa pagsagot. Mabuhay ka, Congressman Mark Go. And kay 44, galing ni Congressman. Stand with GML. God bless you, Sir Kong. Kunana. Yes, oo. Ito, ma-resolve natin to. I'm very positive and we would like to do it the best way we can. And at the end of the day, the winners of this proposal of ours is the consumers of the Benguet Electric Cooperative. Okay. And we expect that our leaders in the cooperative will continue in really serving our people sa pamagitan ng isang kalidad, mahusay at magandang serbisyo sa pagde-deliver ng electricity sa ating lungsod at probinsya ng Benguet. Okay. Galing kay Marietta, right idea, Congressman Go. Talagang you prove your fitness for the job. Putting in black and white the power of co-op members in the decision-making will reinforce the exclusivity of that right. That's clearing the path for all co-ops, not just in Cordillera, but anywhere else where such conflict might arise and other electric co-op companies are in our country. Yes, sa matter of fact, Peter, yung mga ibang mga cooperative sa buong bansa, iniintay itong sitwasyon natin, yung decision dito sa ating cooperative. Kasi ilang daang cooperatives yan all over the country,
and they want that the power should be vested in the electric cooperative. Oo. Oo. Ngayon, kung wala sa kanila, may problema sila. Magiging rubber stamp yung board kung hindi vested sa kanila yung kapangyarihan na mag-appoint. Okay. No? Kay Karen naman, sir, wala bang end ng term ang mga board of directors ng Beneco or they can continue to be one if they are elected by the people always? Ang pagkakalam ko dito, 3 termino lang. Yun, meron silang term yan. I do not know the details of the term. Pero ang suggestion ko sa ating mga kababayan, mag-participate tayo sa eleksyon ng mga board of directors kasi ang dami nating mga mga members ng cooperative, pero pag eleksyon ng board of directors ng cooperative, ilan lang ang bumoboto. Oo. Kailangan we need to exercise yung ating karapatan na pumili ng mga members of the board. Okay. Oo. Kay 105 naman, sir, at kanutin na withdraw ng kwarta ti Beneco. Kasat no ba di jay? May na-withdraw daw na pera ng Beneco. Paano daw yon? Well, ang pwede lang mag-withdraw yan, yung may authority na mag-withdraw. Okay. Hindi naman basta-basta ikaw ay bago, tapos automatic pwede kang mag-withdraw. Kailangan meron mga documentation yan that there is a resolution by the board designating who has the authority to withdraw and issue checks. Okay. O, yun. 6-7, Congressman Go listening and watching. Ma'am Cora Benwick. Manang Cora, maraming salamat. Kay Trade naman, yan ang congressman na dapat tumagal sa posisyon. Di ba pwede siya na lang ang forever? And Salamat sa tiwala, no? Pero hanggang lang tayo, 9 years tayong congressman. So meron pa tayong isang termino. Sa tulong ninyo, ipagpapatuloy natin ang ating malinis, maayos at marangal na pagsisilbi sa ating mga kababayan dito sa lungsod ng Baguio. Galing naman sa Kias Barangay. Morning Cup and Kong, kailan kayo ulit ang tupad para makapag-apply? Yung gustong mag-apply ng tupad, pwede na silang mag-apply sa opisina natin as long as they have not joined any tupad during the last 6 months. Kay 89 naman, good morning Kap, Ken Congressman, good congressman, iba ka talaga pag nagtrabaho, sir. Salamat. Salamat din sa tiwala at suporta. Thank you. Sabi naman ni 71, good morning Kap and Congressman, idi ma-brown out kami, idi masikaso nga dagos, apay tatakas lang mabaybayan mo ten, mayat sa nga ma-lifestyle check da kita Beneco, tani, kanayon nga pag-aapaanda. Thanks, Sir Kap. Well, yeah. Pag karoon tayo ng brownout, report nyo kaagad sa Beneco para makita natin how responsive they are. No? Yung namang tungkol sa lifestyle check, siguro hindi naman tayong may responsibilidad niyan. But we need to be sure that they follow all yung kanilang, yung kanilang dapat sundin ayon sa sinasad ng batas at saka yung paggamit ng pondo ng Beneco ay dapat para talaga sa cooperative at hindi para sa personal na yung okay. Ganon. Kay 11 naman si Mayo Palakap yung tumalon kaya lang sumemplang, sabi niya. Aywan ko. So, si Mayo, ito yung Omar Mayo, Legal Services Head yata ng NEA sa Manila. Kay 47 naman, Sir Kap, palalo ti presyo ti gasolina ken crudo dito'y lokalidad. Ikatendan ti train law ken excise tax. Tani, palalo nga pumarigat karo kanyami nga makipaspasada. So ito yung pinag-aaralan namin ngayon. Kasi I think I will ask for again, the conduct of a hearing on the price of gasoline in the country at pwedeng tingnan yung possibility to reduce the excise tax collected by the national government on the consumption of fuel in the country to lessen the burden to our end consumer. Kasi itong price sa market ngayon is driven by the conditions obtaining in the world market on the price of gasoline. No, ngayon, locally, what we can do here is, number one, pwede nating tingnan yung posibilidad na bawasan natin yung collection ng excise tax on gasoline. We can do probably not 100% removal of the excise tax, but it can be 50% just to, and we can, come out with this during this itong mataas na pagtaas ng presyo ng gasolina.
Galing kay Tikawa J, nanonood naman sa atin. Tikawa J, thank you for watching. Kay Samuel Yang Ed, Gunana sir, baka naman pwede nyo na rin pagtuunan ng pansin ng produktong petrolyo natin dito sa Baguio. Yun na. Yeah, ito kasing pag-increase ng petroleum price, hindi lang apektado ang Baguio rito. The whole country actually. Kaya meron tayong mga kasamang congressmen and some of these congressmen, we have talked na ang possibility na pwede tayong mag-file ng resolution or bill to ask the national government to cut down the excise tax being collected by the government on the crude on the prices of fuel in the country. Galing naman kay Aris Duran, baliktad po yata. Dapat yung nakaupong GM ay si Atty. Rafael dahil siya ang pinili ng NEA sa kanilang dalawa. At ang nagsampa ng kaso na si Engineer Licoben ang maghihintay ng resulta ng kasong sinampan niya sa CA. Opinion naman ng Yun ang opinion niya. Pero whoever filed the case, ang nag-file of course si Engineer Licoben kasi kinwestiyon niya yung decision ng NEA. Okay. Sabi ko nga, it's a question of law ito. Who is the authority to appoint? Is it NEA or is it Beneco? Okay. Ngayon, pending resolution of this, we do all the actions para ma-resolve natin to before even the decision because we know na ang decision na yan matagal. Oo. Tuloy-tuloy yan. Yesterday, since Tuesday morning, ang nagte-take over na yung sina Engineer Licoben. Later on, baka iba na naman ang mangyayari dyan. So, continuous yan, perpetual. Okay. Ang magiging problema natin until the courts will decide. No? So, to avoid yung tagal na yan, eto na. Kailangan natin gawin yung ating rini-recommend na gagawin natin. Okay, ang oras natin, Congressman, alas 11:37 na, mabilisan na lamang po ito. Galing kay Jocelyn Soliman, Idol Wasing and our hardworking congressman, paano naman yung 7 BOD, tuloy ba ang suspension nila? Hindi naman yata nila inonor, ano? Hindi nila inonor ang suspension. Ngayon, pag nagkaroon ng desisyon ng presidente rito, we will ask the Office of the President to tell NEA na i-lift yung lahat ng suspension na ginawa nila. Okay. Kay Jeneline naman, hello Captain Kong Mark, good day po. Pwede po bang mag-apply ang anak ko sa office mo para sa tupad? Dito po kasi sa barangay namin, hindi siya naisama dahil katwiran nila, nagre-rent lang siya. Pwede siya mag-apply. Basta hindi siya nakapagtupad. Ano? Yes. Subukan natin na basahin lahat ito, ang mga text dito. Kay 88 naman, Congressman, good day. Follow up ko yung toolkit namin sa Cookery in situ step scholarship. Yeah, Nakuha na namin yung allowance namin. Okay. Okay, so ano kaya? TWSP yan or STEP? Step. Okay, we will ask ang TESDA why the toolkit has not been delivered yet to the participants of the program and if they have a schedule, when will this be? Okay. So we'll find out from TESDA and we will let them know. Sa Lunes, ipapollow up natin. Sige. At kay 64 naman, may idol. Bakit? May nakaupo na nga sa GM na Beneco or the position ay nag-apply pa si attorney. May protocol naman yan. Hindi basta isel-sel na tibagina. Salamat po. Yun nga lahat yan. It boils down to yun nga. Kung sino ang may kapangyarihan dyan. Okay. No? Yun ang ano doon. Kasi OIC siya. So nalaman siguro na mayroong bakante na permanent position as GM. Kaya nag-apply, no? Okay. Pero ang pag-apply niya diretso sa sa DEA. Dapat ang application dito sa Beneco muna. Okay, kay 69 naman, good morning Captain Kong, mabuhay ka Congressman. Makukuha mo pa rin ang pangatlong termino. Sana tumakbo ka rin Kap para councilor. Sigurado pangabak mo. Uy, gasem. Oo nga pero sabi mo hindi mo nadala yung yun. Hindi ko nadala picture, yung litrato ko litrato mo, my At God. saka hindi ako nakabili ng selyo. Ano ba tawag? Documentary stamp. Kaya kung sinabi mo lang, kung sinabi mo lang, meron akong tinatagong picture mo at saka yung documentary stamps, meron ako. 30 pesos ang documentary stamps. Pero ang extra. Hindi, kaya naman, isang dahilan, hindi lang yun sir, ang dahilan. Meron bang isang dahilan kaya hindi tinanggap ni Atty. Martin ang ano aking COC? Kasi yung COC ko, congressman.
Ganun ba? Okay. Kaya Pala hindi ka niya pinayagan. kaya hindi niya ako pinayagan. Oo, tama yun. Ayan ay salute Attorney Martin for not accepting your COC because your COC says you're running for congressman. Sabi ni Attorney Martin, huwag ka na Oo. huwag ka na sumama dito. Hindi, sabihin mo, nagbibiro ka lang, baka maniwala yung mga... Ay, nagbibiro lang po ako, hindi po totoo yun. Galing naman kay Tutong Sureball Daitan, Congressman, nalpas ti butusen, nangabakkan. Anya ko mga gapong hantak kang ibutos ti umili, awan mo ti biro kandamot kanyam, good job. Okay, Kapitan, meron lang akong gustong no? Yung isang bill natin, na-approve na sa Senate din, yung rehabilitation ng Cannon Road. Okay. Gusto natin gawin ang Cannon Road ng all-weather. Okay. Okay. Hindi ibig sabihin niya, yung mga bahay dyan, madidemolish. Wala akong yan. Hindi po kasama sa bill natin yan. Ang gagawin natin, yung mga landslide areas, yun ang ayusin mula sa Camp 1, Camp 2, Camp 3, hanggang Camp 8. Yung mga landslide areas, no? Yung mga areas na nag-erode, yung bundok, yun po yung talagang ayusin natin. At yung mga areas na hindi na talaga maayos itong mga ganitong landslide, magkakaroon ng diversion ng road para masiguro natin na pag umulan, wala na tayong problema. Kamukha nung ginawa dito sa Marcos Highway, nung una, meron pong mga viaduct na ginawa dyan. Yun po yung gagawin natin. Ayusin natin ang Cannon Road para maging all-weather road. Okay. Pag naging all-weather yan, anong ibig sabihin yan? Yung pong mga kababayan natin na nagninegosyo dyan sa Cannon Road, mula sa Camp 1, Camp 2, Camp 3, hanggang Camp 8 dito sa Baguio, gaganda po ang kanilang pamumuhay dyan dahil yung negosyo tuloy-tuloy. Kasi ngayon, ang hirap ngayon dahil pag nagsarang Cannon Road, kagaya ngayon, nakasara, wala po silang negosyo. No? So ito pong intensyon natin dito sa pagkakaroon ng all-weather road is to see to it na it is passable 24 hours a day, 7 days a week. Walang madidemolish na bahay. Walang didemolish po dyan. Ayusin po natin para gumanda ito pong ating Cannon Road. Okay. At ang ipopokus natin dyan ay yung mga areas na talagang nagla-landslide. No? Para tuloy-tuloy po yan. Kasi hindi naman lahat yung buong Cannon Road maapektuhan po yan dahil po dito sa natin, yung pong mga areas lang na talagang hindi passable because of the landslide. Okay. Saka yung mga bato na bumabagsak mula sa taas. Ayusin po yan. Yun po yun. Gusto nating maayos ito. At ako po yung nagpapasalamat dahil ang Senado, inapprove na po nila ito. Ang chairman po ng komite ng Public Works ay si Senator Manny Pacquiao. Siya po ang nagtrabaho para sa atin dito po sa approval ng ating bill sa pag-aayos to make it an all-weather road ng Cannon Road. Okay. So yung pong mga kababayan natin dyan, pati po yung mga lahat ng nakikinig, ang gusto lang po natin, ang Cannon Road ay maging passable. At maayos po yung ating daan na yan. Kailangan po natin yan. Tingnan nyo po ngayon. Sarado. Ilan lang pong nakakadaan dyan. No? So gusto natin yung mga possible landslide areas, maayos po natin yan. Okay. Galing kay 102, anong requirements pag-apply ng tubad, sir? Well, magdala po kayo ng inyong resume. At the same time, yung any government-issued ID. Okay. Kaya 3-1 naman nakakasawa yung issue dyan sa Beneco. Bakit di na lang sila magpa-loan ng tubo dyan? Go for congressman, magalong for mayor. Period. Go daw. Okay. Salamat po yun. Oo. Salamat po. Oo. Naimbag malam kapen kong Mark. Salamat unay Sir Mark. Kinaimbag kan kinaaduti tinulungan niyo through your good service. Oray dito Trinidad hanak nga tinapintas nga serbisyo yo kunana. Malaking credit yan sa langit. Keep up the good job, sir. God bless, good health always. Salamat. Nice of long. Yeah, salamat po. Thank you very much and God bless you. Maraming po salamat. Panghuling katanungan na lamang. Marami pa po itong mga katanungan dito. Pasensya na po sa hindi po namin nababasa.
Kay may lakad pa po ang ating puting congressman. Hello po, Congressman NCAP. Ask ko lang po sana if merong mga free test the skills training na pwedeng i-avail sa office ninyo. Actually, ongoing po yung mga training na ginagawa ng TESDA through our office, yung training for work scholarship program. We started yung phase 1, yung phase 2, yung batch 1 saka batch 2. Meron pa po susunod dyan. Okay. Oo. Panghuling katanungan na lamang, sir. Noong nag-meeting kayong tatlo ni Atty. Rafael at saka ni Engineer Licuben, naka-smile ba kayong tatlo nung nagpaalam ang isa't isa? Sa una, medyo serious sila eh. Ako medyo naman ako dahil gusto kong very, yung pag-usap namin, very open eh. Magkasama bang umalis si Atty. Marie at saka si Engineer na lumabas? Well, we left the hall, kaming tatlo. Okay. Yung pagbaba, nauna kaming bumaba ni Engineer Melicoben. Hindi ba sumakay si Atty. Marie sa sasakyan ni Engineer Licuben? Hindi, meron silang sariling sasakyan. Akala ko hinatid ni Engineer si Atty. Hindi Marie. yata, hindi. Meron. Iba-iwalay kami when we went down. Oo. Curious lang ako, sir. Hindi. Ang nakita ko naman doon, very amiable, very civil. At biro mo, hindi sila nag-uusap at nangyayari yung ganon. Ito, nagandang napakaganda ng meeting pala na, nakita nila. At ako naman ay natutuwa dahil napag-usap natin yung dalawa. And they were appreciative of the effort that we have done na makapag-usap sila. Kasi at least yung kanilang nasa dibdib nila, nabanggit din nila. No? At walang personalan na na namayani sa kanilang sa kanilang puso. Oo. Pakiusap mo lang, sir, pagka nag-meeting ulit kayo, pakitawag mo ako kasi gusto kong ma-meet sila. Okay. Sige. Pwedeng sabihin ko sa kanila with their permission, di ba? Pero sana maayos na ito in the soonest possible time. Okay. Alas 11:47 na. Maraming salamat, Congressman. Baka meron ka bang gustong batiin o meron ka bang gustong idagdag o meron kang mensahe sa ating mga kababayan? Yung gusto kong batiin yung mga nag-meeting ngayon, yung Wonder Women Association ng Irisan. Okay. Oo, tayo ay sasama sa kanilang meeting at binabati ko yung mga officers at other members sa kanilang patuloy na paglingap sa kanilang mga kasama. At the same time, mapaganda nila yung kanilang barangay at makatulong sa kanilang mga kasapi ng kanilang association. So, congratulations sa mga bagong opisyal ng tinatag nilang women organization sa Irisan. Okay, congratulations po dyan. Okay, sir. Baka meron ka bang gustong wala na siguro. Yun na lang. Thank you very much. sa ating mga kababayan. Wala na. Tulungan na lang tayo. Pagdating ng panahon na humingi tayo uli sa kanilang tulong at ang tulong na ito ay babalik natin ang ating sukli ay isang matapat, malinis, maayos at marangal na pagsisilbi. Mukhang wala ka namang problema, sir. Well, hindi tayo masyadong, di ba? Wala tayong problema pero kailangan nating kumbaga sa makasiguro. Di ba? Well, kaya thank you very much po. Yung pong hindi pa nakapagtupad na hindi pa na merong gustong mag-apply, pwede po sa opisina natin. Okay. They can come there anytime between 8 to 5. Maliit po yung opisina natin pero hindi po importante yung maliit. Ang importante po yung mga dadatnan ninyo. So maraming po salamat at magandang umaga po sa inyo lahat. Diyos tiyagin na kada kayo amin. Thank you. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nakinig, sa lahat po ng mga nanood, sa lahat mga nag-text, sa lahat po ng mga nag-comment. Niabot Diyos, tinangnang runa, tira ito nga programa tayo tatangag sapa, salamat Diyapasya, Diyos tiag nina, kadatay amin, pada-pada.